Yeah. Nandaguto-guto. Hi. Hi guys. This is me, this is you, and this is all. Yan si Jen. Nagpupupo yan siya. Yan. Yes. Me guys, this is chicken. This is banana. This is This a is chicken. This Baby eating. is Beef eating. pakain na nga ako. Pinirapan ko sarili mo. May too much explanation. Asa mga baby? Yan sa amo mo na saan? Ay, importante ay tayo makakain. Bahala sila. Yan poise yan. Kahit na nagluluto yan, poise yan si Jen. Guys. Oo, Pera diba? yan. Pera ka dyan. Oo. Patira lang ang kulang. Si, si Nining yan naglalaro ng Kaong Eats yan. Now, we are going to proceed to the Other room. area. And we will deliver this on the kids. Ay, ikaw na, Ning. Ha? Ako na maglaro, Ning. Ikaw na mag-ano, Ning, kay... Ay, nagla-live ako, Ning. Uy, naglaban siya, Ning. Huwag na po ito ko. Ayaw. Di ka manawag ni Bihana rin. Ito, isa pa siya pangalan ganit, ay? Ano name mo? Rose. Hi, Rose. Say hi Hi, ano kaya? Nagla-live ka? sa YouTube. Ah. Si Rose. Kasama ni Jen dito. Ako laruin ko muna itong nilalaro ni Naon siya lang maglalay. Di kang gano'n paday. Okay na. Dali, Raning. Ito manawag. Ikaw Daw na? Daw na? Uy pa. Oh. Naglaban man to siya. Ayan sila, Hindi ba ka manawag? Manawag ba siya kami? Calling all the attention of everybody and every people here. Coming to Kita mo yan si Jen. Can I just, nag-come ko sa video ba? No, I just wanted to call you because I want you to know that we are going to eat the baby. Uy, di ba nag-ano ka na dahil? Nag-open account ka na dahil? Ano mo ang ATM? Ay, nako. You should be congratulate me because I already in the stamp portion. Na-stamp siya. Nino? Yung pinaano niya, hindi siya inintindi na. Oh, Hindi na siya nireplyan. akin na yung ano niya, Jen. Akin na yung number niya at saka yung account. Up until now, it's already almost 5 months. Na? Ibigay mo sa akin yung account niya. Di ba nag-message ako sa'yo? Doon mo isend sa akin yung account na message ko sa'yo. Doon mo isend yung ano niya, yung number niya at saka yung account niya. Pinoy din? Pinoy din? Oo, same pasabay. Tapos, ano siya, sabi mo, sige, hindi, pero nare-read niya yung message mo. Oo, sinisin niya. Nagko-comment nga ako sa mga ano niya. Hindi ako pinapansin. Sige lang, pahiya mo siya doon. Wala rin, hindi ako ano. Para malaman ng iba. Ako, pagka nakikita ko nag-online siya sa WhatsApp, wala. Nagkukol ako, hindi ako sinasagot. Sa 11KD, magkano yung pinaano mo? Anong 11KD? 23KD. Bakit 11KD lang mag-open account? Eh, service nila. Sa 23KD, ilulukuhin ka? Sa akin lang. Ano? May nag-call, wala. May nagtawag ba? May ano? Tawag? WhatsApp pa si madam yun. Wait lang. She said okay. Live now. Here. And she said okay. You know, Alam niya talaga na okay. 13 million people in the house. Mega love shout out. Hi, how are you? Thank you so much for dropping by. wow, Please drop your link. Kasi, Huwag ka mag-English dyan. buong mundo. Si Hassan, mega love shout out and thank you so much. Hello everyone. Hi, that's Rose. Not flowers, ha? This is Nining. This is Jen.
Say hi to them. Hi. Oh, she's beautiful. She's single. Single daw. Ugma. Di na. Oh, siya mong na single. Single? Shingil. How are you, Hassan? I'm a shingil lady. Grabe na ka single. Ayan, kita mo? Pinasayan niya yung channel ko. Huh? Where are you from? I'm from the Philippines and I am here working in Kuwait. That's Jen. Yes, yes. Well, Jen. Ano yung ano? Nakapost. I'm a shingil lady. Put your hands up. Ganyan ka-jolly yung mga kasamaan ko dito. O, ayan. Hello vlog, welcome to my guys. Where are you from? I'm from India. US. Tama ko ba yung mommy? India siguro to. Ay, hindi. Sa tamang tao. 10 million people in the house. Shout out. Thank you so much. I'm from the wrong person. She's from the wrong person. Myself. Have you heard that? Ano yun, parinig? She's from the wrong person. Are you the right one? Okay. Hala, bininta ka natin. I am from Bangladesh. Oh, Bengali. Where are you now? Are you still in My Bangladesh God. now? We are here in Kuwait. Thank you so much. I will make you a moderator in my channel. Wait. Kakain sila ano? Ha? I will add you as moderator, Hassan. Aywa. You're now a moderator. You can drop your channel link so that some friends can also connect to your channel. Yan, tapos na yan. Tapos na rin kami. I can check your channel right now because My quit goodness. ka. My goodness. Tapos ang laro. Maghanap ka naman ng ibang laro. Ay, gano'n. Nanalo ka na. Pinalagay dyan na nanalo ka. That's Rose. And she's not a flower. 6 million people in the house. Thank you so much. And now 7 million. Thank you, thank you. Legit na nosebleed talaga siya. Legit siya, nosebleed talaga siya sa English mo, Hassan. Oh my God. Legit. Legit na nosebleed talaga siya. Chicken. My God. Eh, what's up? Had a dam. John. 7 million people. Ayan. Ang ano namin dito, ang saya namin dito. Nagsakit akong tiyan ko. May English lang ako, tapos na nosebleed siya talaga. Legit na nosebleed. Agay. My plate is losing. Asan ang manok? Sure. Sino kakain? Manok. Where's the chicken banana? Chicken. Ay, Banana. Chicken. Banana. Chicken banana. Banana. oh my God. Ganyan. Thank you so much, Hassan. I will visit your channel after this Wala na because ako kapitag 2 pesos. I don't have my extra phone with me right now. Tres akong gihanap. Ano na address? Asa? Chicken. 70 lang na, 75 pag Chicken. banan. Oh my gosh. Dili na ka makapasok sa tag 3 kay 70 ka lang, 75 ang puhunan. Pataas pa, sige pa. Pag nakita mo dito, may ayan joker, oh, tingnan mo. May tagdos na dyan. Hanapin mo. Ara, tagdos, oh. Na tagdos. Pwede nga tatlo mo. Tatlo ako, sa tatlo. Tatlo, oh. Ako chicken ba? Thank you so much. Dos siya, pero tatlo mo magdula. Ah, okay. Tapos lagay ka pera doon, 40. Dito, oh. Basta. Pindot na sa, pindutan na siya. Sila doha. Oo. Isara, tapos maglagay ka pera nimo. Ah, Oh, okay. lagay ka pera nimo. Okay. Ayan, oh, hindi dilaan niya naman ang kamay niya, oh. Ito na lang siguro yan lahat. Okay. It's Mamizel Ilongga. You itaya are in di my ay, channel right now. Itaya di ay. Nataya nimo. Ready ka, oh. Ayan. Gets mo na? Wala ka ng diamonds, punta ka muna, mag-quit ka muna.
Tapos dito ka sa Excuse me. plus. Wait lang, hintayin mo muna. Need the... Wait. Mag-plus ka muna dito. Lagay ka ng diamonds dito. Exchange ka. Exchange yung diamonds mo. Yan. May 100, 200, pwede rin. Siyam na piso yan. Ayan, bibilihin mo yan dyan. Okay na? May Diaz ka na. Pwede ka magpunta sa GC, sasabihin mo, Diaz, 10. Ibawas nila dyan sa kapital mo, yung 10. Tapos lagyan na ng Diaz yan doon. Ilagay mo lang number mo. Asan na ito? Ito na. Dili pa, oo, ampang ka nila, dili ka na magbalik maghanap ka ulit ng kalaro. Ayan, punta ka na doon. Wala man to joker. Wala na joker? Wala. Di ma. Maghintay ka pa ng joker, matagal Maghanap ka na ng joker, balik, mag-ano ka, gawas ka. 8 million people in the house, shout out. Papasok ka? Oo, pasok ka? Sige. Tapos hati tayo sa panalo. Hindi ka nakapasok, ayusin mo. Hindi na sure. Pasok na rin yung pasok. Hindi naman, marunong ka siya. Ano kayo makapasok? Hindi naman shoot. Wala kayo dyan, ano kayo? Ayan, ganyan si Jen Gajali. Dalawaan lang pa yan Ano, 4 man din kaya? Unsay 4? Anong 4? Inyo pat na sa taas, pat yan dyan. Uy! Lumalaw. O, kita mo? Bilisan mo. Kadali, kapag-anin, no? Hasan, thank you. Eh, chicken? Banana. Dala sa nuggets. Ay, nuggets na ano, ay sana. Mapi 7. 8. Mapi asir mangga. Why? I didn't win. Azir tali. You know,
kamay. Ayan. Nag-mute ko kanina. Hello, self. Ganito kasi yung pagkain. Chilitin mo siya. Kuha ka ng kanin, ay ng ulam. Yan. Ay, hindi sila makaintindi. You take the... Baka ka. English eh. Saya namin What's dito. up? Just now, sino yan? Siguro yan. Buti na lang hindi kami nagpaloko kay Kuya kasabay. Diyan lagi sa niyaya nakatambay. Kumukuha ng pasayro, tingnan, pag nabangga siya doon, sasabihin ko sa kanya, manloloko ka. Andiyan na lagi. Friend namin yan sa sa TikTok. Hindi ako pinapansin. Bakit naloko ka? Nagpa-open ako. Nagpaloko Kasi nagpasa na naman ng ano sa nalulutuin. Nagpasa na naman ng lulutuin. Oh my God. Kumakain pa May yun. grupo yan sila Jen. Marami yan sila Jen sa pasabay. Mm. Pero isa yan siya yun ang sa taxi niya talaga ni siya ang nag-ano. Tapos ano yun sa TikTok, sige lang. Gamitan siya isang account sa TikTok. Nakupo ka pa dyan? Uno. Ayun o. Yung misis ko. Kapag ka nagwa ka oras, ang sabi niya sa'yo? Dahil? Ang wala pa. This is Kuya Jan, how can I help you? Ang huling sabi niya, andito po si Kuya Jan sa Pinas, pagbalik ko po, balitaan ko kayo agad. Ngayon, magtatanong na ako kung kailan kayo babalik, Wala reply. walang reply. Tapos ngayon, sabi ko, baka po makauwi na ako ng Pinas, mahulog na po yung salimot. Wala talaga, hindi nagre-reply. Sabi walang bayad pag mag-open. Sa kanila kasi meron syempre pong service nila. Mayroon 11 KD kung mag-open account ka dito. Sa'yo dahil, whatever pinigyan sa'yo? 20 kayo lahat. Eh, online na naman siya, oh. Tatawagan ko nga. Baka limit mo yan. Oh. Unavailable. Ibig sabihin, binabla ka. Hindi. Nirestrict. Hindi ma-reset sa WhatsApp. Bakit hindi siya matawagan? Ito. Kung sa Pilipinas siya, makapag-online naman siya. Kung sa Pilipinas siya, pwede naman siya tawagan. Kahit dito yung number niya. I-ano ko siya kay Juan, kay yung sa OFW dito, may GC kasi kami ng mga OFW. At saka yung nagre-report nakalimot ang pangalan niya. Yung nagre-report lahat ng mga OFW dito, mga niloloko, mga ganyan. Sa TikTok sa comment, sabihin mo sa kanya, ano mo siya, pahiya mo siya. Marami kang subscribers sa TikTok, di ba? Sarap ng kanin dyan. Diet nga. Dami ah. Nag-diet nga ako. Kung ba din ako dito sweat panin. Bye-bye na guys. Kakain na kami. Kung hindi ka matapos, hindi ka magpapalin.